Sorry ass DJ. Sorry ass DJ. Hello, magandang buhay sa ating lahat guys. Maulan na umaga na naman dito sa Bicol guys. So, wala tayong gagawin ngayon. Mag-unbox tayo ng item galing sa online. Pero bago yan, kung bago pa lang kayo sa channel na to, huwag kalimutan guys mag-like, share, paki-subscribe at paki-click ng notification bell para up-to-date kayo sa mga susunod ko pang mga video. So tara na, samahan nyo guys, mag-unbox tayo. So ito guys yung ating solar panel. Ayan yung kanyang description. So tama-tama lang to doon sa kakabitan natin dahil hindi naman siya gagamit ng 220 na voltahe. So pang CCTV lang saka ilaw, pang charge ng cellphone. So okay na siguro yan. Hindi lang yan, okay talaga. So habang iniintay pa natin guys yung mga ibang parts niyan, bali unbox nga natin to, tapos talagyan natin ng wiring, tapos titestingin natin doon sa charge controller na dumating na rin. So ito guys nga pala guys, medyo nakakainis lang yung mga courier dahil hindi nila tuwin natin dito sa bahay. So sinundo pa natin yan doon sa kanilang bodega. So kanina kahapon mayroon pa tayong order na battery nga, nakalagay doon sa kanilang system ay out for delivery. So ngayon nga maghapon tayong naghintay, wala naman dumating. Nung gabi nakita natin doon na unsuccessful delivery daw, o parang hindi daw ma-reach yung client. So hindi natin matawagan dahil wala nga nakalagay doon na cellphone number ng delivery man. So naghanap tayo hanggang sa nakita natin yung kanilang site. Tapos ayun, nag-track tayo at nakita natin na maraming tawag sa atin na wala naman naka-registered sa ating cellphone. So hindi lang to guys isang beses nangyari sa Plus Express na delivery. Ayan, kung nakikinig kayo, mga tamad yung mga delivery man nyo, ayaw nila maghatid, lalo na pag mabigat, 10 piraso. Kaya siguro sinasabi nila na i-reschedule, puro i-reschedule tapos kakancel. So hindi lang isang beses to nangyari guys, maraming beses na sa akin to. Kaya saludo tayo doon sa GNT na kahit anong laki, anong bigat, talagang i-deliver nila, iatid sa bahay. So ayan, Plus Express Delivery. Ayan, magpalit na kayo ng mga courier nyo dahil mga tamad. So ayan guys, start na tayo. Ayan, bubuksan natin yan. Kailangan natin ito. Okay naman yung pagkakabalot. Ito guys, medyo okay naman to kahit hindi inatid sa atin. At least tumawag naman yung courier nito na hindi kasya sa motor niya, saka ang lakas ng ulan. Kaya nakiusap niya na kung pwede, ako na lang kumuha. So walang problema dahil napakalapit lang. Hindi katulad nung delivery doon sa express van na nangangatwiran pa na hindi daw tayo makita. So bali dumidepende lang sila doon sa number na binigay natin. Ang problema naman dito sa amin guys ay napakahina ng signal, kaya pag hindi nila natawagan, yan, sila na mismo magdi-decide na hindi daw mahagilap yung kliyente at magre-reschedule, at pag hindi pa rin mahagilap ay kakancel nila. Ayan. So hindi lang dalawang beses nangyari sa atin yan. Yung mga una ko pang order na parehas na item, siguro dahil napakabigat, tinatamad sila mag-deliver.
Ayan. Hmm? Ang ganda ng packaging nito. Nakalang sa yan, Lola Jolie. Yes. So, guys, oh. So, makikita natin yung kanyang description. Mono 120 watts. Ayan. So, meron pa siyang diagram. So, hindi natin sisirain yung kanyang takip. Ayan. So, yun guys. Yung ating solar panel, oh. Yan, meron pang pangalan natin. Ayan. So, maganda yung pack nila. Ayan yung kanyang, ayan, no? Yung kanyang, hindi ko na sasabihin kung anong brand. So, ito. Nga lang, wala tayong ganitong socket. So, mamaya, magte-testing tayo ng voltage nito. Siguro kahit liwanag, ay makakasagap tayo ng counting voltage. So, yun guys, na-unbox na natin. Ayan. So, mamaya iwa-wiring natin to. Maglalagay tayo ng wire dito. Siguro ikakat na lang natin to dahil wala tayong socket nito. Ihinang na lang natin yung dulo para matibay. So, maganda tong klase guys na panel. Ayan. So, mamaya titingnan natin kung mayroon tong voltahe. Okay guys, hanapin muna natin yung ating tester at magsusukat tayo ng voltahe. Ito yung ating laging kasangga. Hindi mawawala sa buhay natin to. Ayan. So, try natin kung kahit walang araw, titingnan natin kung ilang volts yung lumalabas dito sa kanyang terminal. Ayan. So, kailangan di baliktad. Positive to positive. Ayan, may nakalagay na itong pula ay laging positive yan. So, dito yung positive. Dito yung kanyang negative. So, yun guys, tama-tama sa description niya. Mayroon tayong 17.9 na voltahe. So, okay siya. Yan. So, maganda at walang damage yung ating solar panel. So, hintayin na lang natin yung ibang parts nito para ma-install natin to doon sa ating tropa. Ayan. So, ayan. Ito rin pala yung gagamitin natin na solar charge controller. Ayan. Hindi yung PPT siya. Parang pangalan lang niya. Ayan. So, PWM. Ito. Ayan. So, ayan. Dyan siya. So, bali, ang kulang na lang natin ito ay mga switch, mga breaker. Meron na rin tayong wiring yan. Battery. At saka yung mga ikakabit yan na ilaw. So, yan. Okay talaga tong project natin to. So yun guys, nakapag-unbox na tayo at nakita natin yung item na walang damage at nasubukan na rin natin yung voltahe, nasukat natin kung mayroong voltaheng lumalabas kahit walang araw. So far okay naman siya. So abangan na lang natin guys yung mga susunod pa natin gagawin. So mga ilang step pa yan. So pag pinagdugtong-dug na, napakahaba ng video natin. Kaya abangan nyo guys yung susunod pa natin gagawin. Siguro ang susunod na step ay i-train natin siya sa bakal. Lalagyan natin siya ng bakal para at least hindi siya mabitbit ng mga magnanakaw. So ayan guys, abangan natin yung susunod ko pa ang video. So God bless and goodbye.